This is the Voice of Health, sharing the healing ministry to all beyond borders. Brought to you by the Adventist Medical Center Manila, Adventist World Radio, and the Health Ministries Department of the North Philippine Union Conference. Hosted by Mr. Wilson Sia. This is the Voice of Health. Masayang araw po sa inyong lahat mga kaibigan at welcome sa The Voice of Health, trumpeting heaven's prescription that lifestyle is medicine. At ngayong araw pong ito ng Miyerkules, kami po ay nagagalak sapagkat kasama ninyo kami at syempre tayo po ay sabayang napapanood sa digital channel receiver 45 at GSAT channel 37 at syempre sa iba't iba pong mga Facebook pages gaya ng Facebook pages po ng Adventist Medical Center Manila, Adventist World Radio, Hope Channel, AWR Toledo, Cebu, Edge TV Philippines, at syempre po sa mga Facebook pages din ng ating mga missions and conferences ng Seventh-day Adventist Church sa buong Luzon. At tayo din po ay mapapanood mamaya sa ganap na alas 12 hanggang alauna sa DWBL 1242 kHz teleradyo. At bago po tayo magtungo sa ating gagawing talakayan ngayong araw na to, tayo po muna ay manalangin. Minamahal naming Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sapagkat muli kami ay magkakasama-sama. Gawin niyo pong makabuluhan ang aming guguling panahon upang sa gayon mas lalo naming mapabuti, mapagyaman ang aming mga kalusugan sa mga impormasyon na aming matutunghayan at malalaman sa pamamagitan po ng aming guest sa programang ito. Maraming po salamat sapagkat gagawin niyo po kaming daluyan ng pagpapala sa lahat ng aming mga tagapakinig, tagapanood. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. At ngayon nga po ay ating tatalakayin. Siguro magugulat kayo kasi ang title ng ating programa ngayon, topic ay patanong, no? Moringa para sa corona? Wow! No? So, alam na alam niya po na siguro kung ano itong moringgang ito, yung ating malunggay para sa corona. At yan po ay ihahatid sa atin ng muli, ibinabalik natin yung ating naging panauhin nung nakaraang Miyerkules. Isa po siyang espesyalista, dalubhasa sa natural science at isa din po siyang neurobiologist, no? May mga kaugnayan po sa brain. At syempre, isa po natin siyang miyembro ng ating iglesia ng Seventh-day Adventist Church, si Dr. Rowena, Reyno, Antemano. Happy morning sa iyo, Dr. Rowena. Good morning. I'm glad to be back dito sa ating Voice of Health ngayong araw. Sana nga marami tayong matutunan ngayon, ano? Yeah. At ito po si Dr. Rowena, hinahanap ko yung kanyang mga article and nagpapasalamat ako kasi pinorward niya sa akin yung isa niyang article sa Health and Home Magazine which discuss more on this moringa na ito. Wala pa pong pandemic noon. Kaya ngayon excited ako personally how this moringa, this malunggay, itong miracle plant na ito na bigay sa atin ng Diyos. At sabi pa ng iba ay pag meron daw tayo niyan sa ating mga bakuran, meron na tayong parmasya, farmasya. Ibig sabihin, kumpleto mula bulaklak, bunga, sanga, dahon, at pati bark, and pati ugat yata, meron tayong makukuha. Kaya excited po ako paano ito nagiging kailangan at mabisa laban po sa corona, sa COVID-19. Yan po, diyan po iikot ang ating talakayan. Kaya huwag niyo pong kalilimutang i-like, i-share at mag-comment ng inyong mga questions and greetings at yan pong mga tanong ninyo
ay iisa-isahin nating sagutin yan mamaya. Ngayon po, ibigay natin ang panahon kay Dr. Rowena dito po sa ating gagawing talakayan. Kilala na po natin ang malunggay for the longest time, ano? At nakakatuwa kasi nga napakasimple na tanim, hindi pinapansin. Oo, hindi pinapansin. At ako hindi ko rin siya pinansin for the longest time until one day, isang kaibigan, kasamahan din sa universidad, nag-invite sa akin to an eco tour doon sa Bael, Laguna. Meron pala doon Japan, Philippines, Malunggay Eco Farm. At it was an international symposium in Moringa, first time dito sa Pilipinas. At meron siyang plantation. Ang owner ay isang Hapon, si Mr. Matsuoka, may asawa siyang Pinay, at 12 hectares na plantation ng moringa. Nakakaintriga. Nung pumunta kami doon, nalaman ko pala na itong si Mr. Matsuoka, nagkasakit siya 10 years ago. Yes. Nagkaroon siya ng cirrhosis at ayaw magpa-doktor, ano? Ang gusto niya natural lang. So, meron naman nag-prescribe sa kanya ng moringa. Kakain lang siya ng bunga ng moringa. And to make the long story short, after 3 months, bumalik siya magpalab ng kanyang liver at hindi nag-progress yung kanyang cirrhosis, yung liver cancer. At buhat noon, sabi niya, ang gagawin ko, I will sell all my properties in Japan at maghahanap ng lupa sa Pilipinas and I will invest all my fortunes there. At totoo nga, ngayon, when you go to Bael, Laguna, meron siyang plantation doon at ito dinadayo ng mga scientifico at the same time ng mga turista rin to learn, you know, the art of planting at bumili ng mga produkto nila. Ilang hektarya ito, Dr. Rowena? 12 hektaryas lang naman, puro balunggay, ano? Ang tanim. Kaya ako natanong yan, Dr. Rowena, kasi 10 years ago, I was able to visit the whole Negros Island, from Negros Occidental to Oriental, no? But amazingly, lalo na po sa Negros Oriental, dito sa lugar na malapit sa mga bayan na nakapalibot sa Dumaguete City, you can see lahat ng bahay, ang bakod ay malunggay. Puno ng malunggay ang nagsisilbi nilang bakod. At makikita mo, hindi lang basta ginawang bakod. Hindi kagaya dito, makikita tayo ng mga lugar na mayabong, tapos punong-puno ng bunga, natutuyo lang. Doon talagang well-trimmed. Ibig sabihin, kinakain nila. Inaalagaan. Tinatangkilik, ginagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. And amazingly, may mas hihigit pa pala. 12 hectares. Yes. 12 hektarya. Wow. So pagka-uwi ko, chinek ko nga, sabi ko, anong kinalaman, sabi ko, ng moringa sa liver cancer? At nakita ko nga na merong ameliorative effects ang moringa doon sa liver is atay, right? And scientific findings show na ang moringa ay may very potent siya, having an antioxidant properties, having an anti-inflammatory properties, and regenerating properties. May mga protein siya na ito nagpapa-delay na ma-oxidize yung ating mga cells at hindi magmamaga or mag-i-inflame at nagre-regenerate siya. And I will share with you today kung ano yung pinaka-importanteng cells in my body na nire-regenerate ng malunggay. Kaya ako talagang daily user ako ng malunggay. So please stay put with us today. Okay.
So, moringa seed is highly inflammatory. May mga phytochemicals siya. When you say phyto, meaning plants, chemicals in plants, na mas marami kaysa sa canola, olive, corn, soybean, or sunflower. Yung kanyang oleic acid na anti-inflammatory na nagpapababa ng cholesterol din ay tulad ng level ng olive oil na ginagamit nating mamahaling oil sa ating kitchen. Ano? At mataas yung kanyang vitamin C kaysa sa chia seed, sa almond, sa sesame, at saka sa dates. So, napakasimple ng moringa. Napakasimple niya, pero tinatapatan yung mga mamahaling nuts and seeds na binibili natin to keep us healthy. Mga imported. Oh, yes. So, nung tiningnan ko nga, ito palang mga phytochemicals na nagpapagaling ng liver cirrhosis sa mga rats, no? There's not much study in human beings kasi nga hindi natin mahiwa yung mga atay natin pagkatapos na eksperimentohan. That's why our scientists use, animal models like rats. So nalaman ko na the same proteins or the same chemicals or phytochemicals that act on the liver also act on kidneys. Kaya mayroong anti-kidney problem pala itong properties ng moringa na ito. So, in the same way, moringa oleifera, extract, tinatanggal yung renal damage na sinusupress or ginagawa ng mga oxidative stress enzymes or inflammatory enzymes or inflammatory proteins doon sa kidney. At ito nakakatuwa for me, So, hindi ko na aalamin kung ano yung mga sira doon sa kidneys ko or anong sira sa atay ko. Ang gagawin ko na lang, basta na lang ako, magpipatronize ako ng moringa. So, that's what I do. Okay. So, going to this buto, na nabanggit mo, Dr. Weng, kami sa norte, sa Ilocan, sa mga Kailocanuhan, talagang inuulam namin yan. Oh, yes. So, hindi namin inihintay talagang matuyo yan sa puno. Bata pa lang yan, inaani na yan, and then niluluto as ulam. Kaya nung makita ko yung article na shinare mo, this Japanese is ginagawa niyang mani yung natuyong buto ng moringa, ng malunggay. Sabi ko, hindi ko pa yung naranasan sa buhay ko Kasi yung yung mga natutuyong bunga ng malunggay sa amin, yun ang ginagamit na tanim. Para itanim. Yes. Hindi natin alam, yun din ang ginagamit. Potent pala yes, siya. Very potent siya. Kaya mga kaibigan, sabay-sabay nating subukan. At for sure, hindi ito, gumaling siya, hindi naman siya nalason, di ba? Oo. So, wala tayong danger siguro. Ayun, nung pagkagaling na siya, nagkita kami ulit because I used to bring, mga friends at yung mga kaibigan na may mga cancer din doon. And they would talk to Mr. Matsuoka, itong hapon na ito. At ngayon, sabi ko, kumusta ka na? Sabi niya, di bumabalik ulit sa bisyo, magaling na ako, Pero, if you're going to look at his pockets, yung mga pockets niya, puno yan ng mga malunggay, pati yung kanyang pocket dito, puno ng malunggay. Nakakatuwa. Kasi nga, meron na raw siyang panangga sa cancer, kaya bumabalik sa bisyo. Pero, that's very, very interesting. Kasi nga, when I was still in Diliman and doing cell cancer research, we were doing drug discovery. And mahirap ang maghanap ng local cancer drug. It's a desperate search. Correct. In science, lalong-lalo na sa Pilipinas. But we would like to have one kasi para hindi na tayo bibili
ng mga mahal na mga chemotherapeutic agents abroad na isang upuan mo lang mauubos ang 40 mil mo, ano? Ang mga And now pinag-ipunan. we learn na itong moringa is very potent in cancer. I learned that although cancers are very easy to grow, they are hard to be killed, yung moringa, it has an anti-cancer property. At I'm gonna show you some slides today. I learned na yung moringa leaf extract, no, decreases cervix cancer cells. At yan makikita ninyo, ano, habang dumadami ang paglagay ng concentration ng moringa, so makita mo dito sa kanyang x-axis ay nandyan yung number ng cancer cells na nagsusurvive. So, dito sa y-axis, makikita mo na padami yung concentration na nilalagay ng moringa. So, habang dumadami yung concentration, kumukonti yung cancer cells. Ibig Wow, sabihin, amazing. pinapatay ng moringa extract. This is a leaf extract, yung cervix cancer cell. Pero hindi lang cervix cancer, no? Breast cancer cells then. Oo. So, this was a study in 2015 na kinompare nila yung impact naman ng leaf extract at bark extract and then seed extract. Para sa breast cancer cell, leaf extract, yung pinaka 2 bars, yung second and third bar dyan sa ating graph ngayon. No? So, indicating that leaf extract is more potent than bark or B dito sa ating Chart. slide or sa chart, or S, and this is the seed extract. So kapag makita natin, no? Makita natin, ito yung mga colony kapag mag-grow ka sa lab, then these are the colony of cancer cells. In this case, the breast cancer cell, if you look at the control sa next slide, yan. Okay, so pag makita mo sa control, ano? Maraming cancer cell. Kapag nilalagyan siya ng extract, EXT stands for extract, L stands for leaf. Kapag nilagyan mo siya ng mga extracts from the leaf, nawawala yung cancer cells sa breast. Nandun din, nilagyan din ng bark na extract at nilagyan din ng seed extract. But in this case, nakita natin na yung colony ng breast cancer cells respond effectively doon sa leaf extracts, indicating that leaves ng moringa is effective doon sa breast cancer cell. Okay? What about in colorectal naman? No? Sa colon. Oo, or colon cancer. Ganun din, leaves din ang effective sa colon. Yun sinasabi mo kanina nga, 'di ba, na yung moringa doon sa Negros ay ginagawa nilang bakot because perhaps they learned that a moringa covers the whole range of cancer problem. And moringa kills cancer cells. In this case, colorectal cancer responds very, very good towards leaf extract than the bark or the seed extracts. Okay? So, this is just to show also that itong graph na ito, sa next slide yan, makita mo na yung leaf extract, kanina colony yun na makita mo directly when you look at the microscope. Ito naman, binilang nila kung ilan yung mga cells. At nakita nila na yung leaf extract is potent than bark and seed extracts towards colorectal cancer cells. Okay. Ito naman. What about in lung cancer? Yan. So, makita mo, so in the next slide, makita mo, ano? So, there's
Diyan sa may violet-colored Petri plates, makita mo dyan 0, 10, 50, 100, 200 micrograms per ml ng moringa extracts. Kapag nilagyan habang dumadami, lumalaki yung concentration ng moringa extract, nawawala ngayon yung lung cancer cells in the Petri plates, indicating that moringa leaf extract is potent also on lung cancer cells. So ito, yung next slide niyan ay halo-halo na talaga. Mayroong breast, may lung, iba't ibang phenotype ng lung, merong skin cancer, merong fibrosarcoma. So, ganun din ang prinsipyo. This is just to show that moringa is potent. Yes. Oo, pag dumadami ang pag-inom ng moringa, in this case, patak ng extract ng moringa on various kinds of cancer cells in the lab. They grow in the lab, then nawawala ngayon namamatay yung cancer cells. Let me cut you from this point, Dr. Rowena, no? So, yung pinakahuli pong diniscuss ni Dr. Rowena ay yung lung cancer, no? Na malapit na sa COVID, sa corona. Dahil alam naman po natin ang tinitira ng COVID at ng corona virus, yan po ay yung ating lungs. Yan. Kaya excited na ako. Pero bago tayo magpatuloy, Dr. Rowena, dahil sa ka-excitedan, ay panoorin po muna natin to, itong ating food and fluids ng Lifestyle is Medicine acronym natin bilang pagpapaalala na ito po ang ating gustong tumbukin sa ating ginagawang talakayan ngayon. That foods and fluids are medicine. Ang pagkain ng malunggay at ang pag-inom ng mga inuming mayaman sa malunggay, ginamitan ng malunggay, is a medicine. Panoorin po natin ito. F. Food and fluid is medicine. The taste of health and the thirst quencher. How long can you live with nothing to eat or drink? Several studies provide sufficient evidence. Plant-based nutrition involves eating fruits, vegetables, whole grains, nuts, and legumes. These kinds of food lowers your risk of heart disease, reduces risk of hypertension, helps in prevention or management of diabetes, prevents obesity and other chronic diseases. Water is among the basic needs for survival of humans, animals, and plants. About 2/3 or 60 to 70% of human weight accounts to water. Every cell, tissue, and organ of the body depends on water to work properly. Flushes out the toxins and waste, regulates normal body temperature, supports skin health, facilitates good digestion, provides protection for brain and spinal cord from shocks. Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do all to the glory of God. 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Nourish more, abuse less. Welcome back po sa ating programang The Voice of Health at ipagpapatuloy po natin ang ating ginagawang napakagandang talakayan sa Moringa para sa Corona with Dr. Rowena Antemano. At ngayon po ibigay natin sa kanya muli ang panahon upang ipagpatuloy niya para tayong naghihimay po ng na-imagine niyo ba yung naghihimay kayo ng dahon ng malunggay? Ganun po ang ginagawa natin ngayon, kaya patuloy po nating namnamin ang paghihimay natin sa kahalagahan ng malunggay na ito ngayong panahon ng may pandemya. Dr. Rowena? Oh yes.
So, bago tayo pumunta sa corona, of course, pupunta muna tayo sa mga comorbidities na sinasabi na ginagawa ng COVID. Matunog yan. Kasi nga, ang alam natin ngayon, kapag may sakit ka, pumunta ka sa hospital, di positive ka na agad sa corona. Okay, so, yung moringa, we have been discussing about impact of moringa on cancer cells. Halos lahat na. Pero what about sa pancreatic cancer? Ay nako, of course. Pati sa pancreatic cancer, talagang pinapatay niya. So, indicating that moringa, covers a wide range of cancer. And this is very, very interesting for me because I have worked on cancer cells, of course, for a long time. We have to screen our natural products against cancer cells and hindi ganun kadali maghanap ng potent drugs from the Philippines on cancer, as I said a while ago. So, anong mechanism ba? Paano namamatay ang cancer cell kapag ito ay pinatakan mo ng natural compound or natural chemical tulad ng moringa extract. So, very simple. Kapag may lagyan mo ng moringa ang cancer cell, magre-responde ang kanyang cell membrane, magsishrink, tutunawin niya yung cell membrane ng mga cancer cells at yung mga organelles na nagda-drive ng cancer cells para dumami, ay tutunawin niya rin. And eventually, i-digest niya yung mga cancer cells at ito ay mamamatay. So, at hindi lang yan. Hindi lang basta na anti-cancer yung moringa. Alam nyo ba na yung moringa nagpapa-enhance o epektibo pa more ng chemotherapeutic drug. So, yes. So, for example, ito ay cancer cells, The blue bars are the cancer cells at nilagyan nito ng cisplatin. Cisplatin is a chemotherapeutic drug. At habang nilalagyan siya, dinadagdagan ng parami ng moringa, itong mga cells with cisplatin, kumukonte yung mga cancer cells as shown in the bars, indicating that moringa enhances efficacy of the chemotherapeutic drug. So, hindi yata tama yung mga sinabi sa atin kapag may mga oncologist na nagsasabi na wala naman akong pinapatamaan. I am just showing this. I'm just learning from what I learned or what I read from the reports, indicating that moringa is not erasing the efficacy of chemotherapeutic drugs, but actually it enhances. Yeah. So in layman's term, Dr. Rowena, dito sa bagay na to, ay pwedeng isabay. Pwedeng isabay. So kung ikaw po ay isang pasyente na nagki-chemotherapy, wala pong harm. Walang harm. Naisabayan mo yan ng pagkain. Synergistic pa yung effect. Napakaganda, So, again, more than that, moringa leaf extract is highly specific against cancer kasi nga sinabi nila, di kung anti-cancer yan, di pinapatay din yung mga normal cells. So, there's a study also showing that normal cells, of course, namamatayan naman talaga tayo ng normal cells every moment of the day, minuminuto, especially our brain cells. But, moringa leaf extract, as shown, in the figure, is specific on cancer cells. So, in this case, 200 microgram ml pa lang, ay di patay na. More than 50 of the population, 50% of the population in the cancer cell is already gone in the
as shown by our figure here. So ako, kahit saan ako pumunta, no, because ang moringa dito sa syudad ay nasasawsaw na, kaya yung pinakamagandang part sa akin talaga kapag lumalabas ng Metro Manila, magbibit-bit pa uwi ng moringa. So that's what I do every time because safe yung moringa na hindi pa nasasawsaw para sa akin. So yung sinasabi po ni Dr. Rowena ng nasawsaw ay yung mga available sa ating merkado. Yes, no? sa ating mga bangke-bangketa. Ayan, na nabibili at hindi na natin alam, mamasa-masa yan pag binili natin. Hindi natin alam kung saan sinawsaw yan para magmukhang fresh. Yes, magmukhang fresh at matagal siyang maging fresh. So ako, I would like to invite you, ako kasi malunggay user talaga ako. Juice man yan, powder man yan, malamig man yan, or mainit man yan, I always drink moringa. So, moringa a day will keep you from the doctor. Away. Away, of course. Will keep you away from the doctor. So, that's my slogan. And you can follow my slogan. So, napakadali lang actually maggawa ng moringa powder. You can get a dehydrator and then you can dry it using your dehydrator or pwede rin air dry lang. Oo. I just do air drying. Hindi binibilad. Oo. So, depende sa panahon, magda-dry na siya in 2 to 3 days, and then pwede mo na siya i-grind with your NutriBullet na grinder, yung seed grinder or nut grinder ng NutriBullet or NutriBulletzer. That's very, very easy. And then, kuha ka lang, you know, it can be a teaspoon, sa garapon lang siya, itago mo lang siya sa garapon, at kuha ka lang just like pagkuha nyo ng inyong kape araw-araw. So, instead of kape, magmoringa na tayo. Yes. Okay. Now, I learned, na yung moringa ay, nako, hindi lang basta tinatapatan yung orange, pero nilalampasan niya. It has 2 more times vitamin C than orange. In the next slide. Yes. Yung carrot has vitamin A, pero yung moringa has 4 times more vitamin A. Ganon din potassium na sabi natin, very good for the heart. Moringa has also more calcium than milk, more protein than egg. Ano pang hahanapin ko? Di magmoringa na nga talaga. Oo. Okay, so, we don't have much time isa-isahin, but moringa is highly nutritious. Out of the 20 amino acids na kailangan natin, moringa has 18. Wow, dalawa na lang ang kulang. Dalawang kulang na pwede mong kunin doon sa rice, sa iyong munggo, sa iyong wheat germ or oatmeal. So it is very rich in calcium, rich in magnesium, most of all very, very rich in energy. Okay. So, 1 cup of moringa leaves, sinabi ito sa FNRI or Food and Nutrition Research Institute kasi meron na nga rin tayong research ng kakaunti dito sa Philippines. So, moringa provides a very, very good supply of vitamin A. Okay. And it's very, very interesting. Some time ago, may mga bisita ako mula sa Cavite kasi nga pumutok yung, nag-ashfall noon. Oo. And they took some pictures ng moringa around their yard and around the neighborhood. Ang mga ibang kahoy doon, nako, nagkandalanta na, nagka-brown na, But moringa really stands tall in the ashfall. Resilient. Very resilient, So, how much more if you're going to take moringa inside our body? Hindi lang siya basta titingnan around us. Okay, what more?
So, moringa also repairs renal damage na sinabi nga natin kanina na the same phytochemicals that act on the repair ng damage sa liver also repairs the damage in the kidney. But to me, the most interesting thing, of course, is that moringa enhances brain cells and prevents Alzheimer. As a neurobiologist, ito yung pinaka-importante sa akin. Ano? So, ayaw kong maging makalimutin, ayaw ka rin bumagal, yung pick up. So, trying hard talaga to keep my brain cells going every time. And a study showed that moringa strengthens growing neurons. So, nag-grow sila ng neurons in the lab at tiningnan nila na kinumpare nila na yung isang culture ng cells or brain cells na walang moringa ay mahina ang mukha, pangit ang mukha kaysa sa merong moringa, no? And then tiningnan nila yung branches na nag-grow doon sa brain cells na yon. Yung dito sa left side na walang moringa ay kukonti yung branching or yung processes na nag-grow between yung letter A. Picture, Oo, yung letter A picture, konti yung branches. Then the letter B na merong moringa. So you look at that. You can just see that there's a difference between the two. Kaya magmoringa na tayo, di ba? Okay. So, moringa also has precursor proteins for neuronal growth. So, dito sa A, nakita ninyo, or dito sa left, on the next slide, okay? So, on the next, yan, nakita ninyo na dito sa left panel, or sa taas na mga panels, nakita ninyo dyan na merong mga proteins at kokonti lang yung nagbra-branch out in colored orange. Dito naman sa baba na mga panels ng pictures, with moringa ito, yung extract, ano? Nakita mo na there is this define yung kanyang protein called, yung green, called alpha-tubulin, and this helps in the branching of neurons when they are growing in the brain, indicating that moringa is very, very good for the brain. So, moringa nga prevents Alzheimer's disease. Ano? Oo. Bakit? Ito, may isang study showing that moringa leaves regenerate neurons in the memory region. So, etong mga bars na to, no? These are cells coming from the hippocampus. You don't have to know yung kanilang mga regions in the hippocampus, but this is just to show you na yung mga bars dyan dito sa baba. So, itong white bar, ang white bar is the control, at itong black ay ito yung may Alzheimer. May Alzheimer, no? Na daga. Kapag ini-injectionan ng moringa, itong drug-treated na memory cells, no? So, ranging from 100 to 400. So, makita mo na tumataas yung count ng mga cells sa mga bars na that is checkered or lines and boxes. Yung dito sa pinaka kanan na mga bars, tumataas yung number ng mga cells than the black bar na treated with Alzheimer-induced na drug. That is AF460 or AF46A drug, indicating that moringa regenerate neurons in the memory region. Nagpre-prevent siya ng Alzheimer. Also, moringa leaves, enhances learning and retention in rats. So,
mayroon silang rats na trinain. Oo. Yung isa, induced siya ng Alzheimer. At hindi niya makita yung platform doon sa iniikutan niya. Sa cage niya siguro. Hindi niya makita. Pag pinapalangoy siya doon sa isang volume of water, hindi niya makita yung platform na nakatago. Oo, sa baba. Pero yung nakamoringa, then nalalearn niya na mayroong platform doon para hindi siya malulunod. Oo. Ngayon, iniba naman ng scientist. So, ang nangyari, sabi niya, sige nga, tingnan natin kung mariretain niya, no, yung mga nakamoringa. Nung tiningnan nila, yung mga nakamoringa na mga rats, tinanggal nga yung platform doon. On the same platform, the same site na doon nila nilalagay noon. Ngayon, yung mga rats na nakamoringa, babalik-balik pa rin doon, indicating na na-retain sa kanila yung na-learn nila, na nandoon, naalala nila, may platform doon. So, moringa, you know, if it's effective sa mga rats, must be effective also, much more to us, human beings. So, indicating that moringa prevents dementia. Nung nakita nila, merong mga antioxidants like catalase, peroxide dismutase, na mataas na levels. These are antioxidant chemicals na nag-work doon sa brain cells. In this case, cells from the memory region called the hippocampus. So, anti-dementia ang moringa. Nagpapagrow ng brain cells, nagpre-prevent ng dementia, nagpapa-enhance ng memory, nag-e-enhance ng retention. Okay. So, the next slide, this is just to show you how does your brain look like kapag may Alzheimer. So, sa taas ng mga panels, makita mo na nandyan, nakita ninyo na yan ang mukha ng brain ninyo kapag healthy. Yes. Sa baba, yun na nga, kakalong-kalong na kasi butas-butas na, malalaki na yung holes. Big sabihin, nagkandamatay na yung neurons, kaya lumaki na yung mga holes sa ventricles, yung mga dinadaluyan ng liquid or fluids in the brain. So, we would like to keep a healthy brain because ang COVID is not just a respiratory problem. It is a neurological problem. It attacks the brain. And to me, that's very, very important. Okay. So, naalala ko nga with the moringa, each time I look at it, maalala ko yung verse sa Revelation 22:2 about the tree of life, you know? Na yung may fruit siya, na yun na nga, sabi mo kanina, yung fruit niya ay very beneficial mula sa dahon, sa bark, sa root siguro, at sa, every part. But the tree of life says that it has fruits, and the leaves of the tree are for the healing of the nations. And to me, I am holding, you know, a tree of life like tree in the modern times, in the person of moringa. See? Because I eat the fruit, yung sinasabing mga seeds niya, at I also take the leaves. So, I don't know if we still have time, but God packs within the moringa very, very special plant chemicals and elements for vigor and longevity. Wow. So, sa lahat po yan na ibinahagi sa atin ni Dr. Rowena, ay talaga pong hindi natin pwedeng ipagkaila or we will discount the importance and what moringa can do sa ating pong kinakaharap na pandemya ngayon. So, dahil hindi lang sa baga, sa mga cancer, sa ating mga utak, so ito po
kung atin aaraw-arawin. No? Kanina gusto kong tanongin si Dr. Rowena, ano bang ginagawa niya sa malunggay araw-araw? So sinagot na po niya yun kanina. No? So palagi siyang merong moringa tea. No? Na Moringa smoothies. Smoothies. No? At syempre sa mga lutuin natin. So, Soup. Sa soup. So kanina po nabanggit ko, moringa is the miracle tree. No? Ngayon, narinig natin kay Dr. Rowena, this can be the tree of life here on earth. Yes. And ito, Ina-associate ko lang siya. yes, it can be. It's a Yes. God gift. It's a God-given. For us. Very simple, but very potent. Yeah. At ang isa nating tagapanood naman, sabi niya, si Ma'am Heidi Balyota, this is the queen of all herbs. Okay, Wow. now I Ganda, learned no? something new. Queen of all herbs. Ganda, no? Thank you so much, Ma'am Heidi Balyota. Oh yes, thank you for We the learn added vocabulary. We learn from Queen you. of all herbs. Yes. That's so nice. So ngayon po sa ating pagbabalik, sasagutin natin ang inyong mga katanungan. Ang dami pong mga katanungan dumating. Kaya panoorin po muna natin itong Lifestyle is Medicine Intervention Program na meron po tayo sa Adventist Medical Center, Manila. Are you suffering from heart disease, diabetes, hypertension, obesity, stroke, anxiety, and other lifestyle diseases? We can help you. Join our Lifestyle is Medicine Intervention Program. This is a 6-week virtual health program, Tuesdays and Thursdays at 6 to 8 p.m. that will bring your lifestyle doctors and dietitians right where you are. There will be scientific evidence-based lectures, health screening, cooking demonstrations, workbook, and recipes that will help you in your health journey. Find out what is the optimal nutrition for your health conditions and activities fit for you. This holistic lifestyle intervention program will help you and your family to experience the best life in the midst of uncertainty and stressful living. Contact us at Adventist Med Lifestyle Medicine Facebook page for details and registration. Join now! Welcome back po sa ating programang The Voice of Health at ating pong pinagpapatuloy ang mga nalalabing minuto sa ating gagawing talakayan sa Moringa para sa Corona. Pero bago po natin ibigay muli ang panahon kay Dr. Rowena, ay ito po, merong galing pa sa Hong Kong to, Dr. Rowena, si Ma'am Teresita Galapon. Sabi niya, masarap talaga ang munggo na ihalo sa, ang malunggay na ihalo sa munggo or fresh mushroom ang dahon ng malunggay. Marami bang malunggay sa Hong Kong? Siguro meron din naman siguro, no? At syempre, yun daw bulaklak ng malunggay, natikman din niya. Wow. So, kami po, hindi pa namin natitikman. Nag-uusap kami ni Dr. Rowena dito. Sana matikman din namin. Siguro doon sa farm na yun, makakabili sana siguro tayo ng, of course, Yes. dried seeds. Dried seed, Ano moringa pa? oil, Moringa oil. and then powder, Wow, powder leaves. leaves powder. Okay. Sige po. So, ituloy po natin ang ating mga nalalabi pang minuto. Bigyan natin ng panahon kay Dr. Rowena. Oo. So, hindi talaga nagkamali ang Diyos na nag-prescribe siya, na sabi niya, ito yung mga kakainin nyo in Genesis 1:29. And in Genesis 3:18, sinabi nga niya na you shall eat the herbs, the leaves of the field. At ito nga sinabi nga nung ating isang commentator kanina, na moringa is the queen of the herbs. Yes, because it covers a wide range, of diseases, and it heals, a wide range of cancer. So,
At eto na, oo, ngayon yung COVID-19, isang katakot-takot na Nasakit. sakit. Ano? Okay. At hindi nyo ba alam na ang malunggay has a potential angiotensin converting enzyme inhibitors. Yung sinasabing ACE, 'di ba? Yun yung receptors na doon sumasabit si corona or si COVID, ano? But then one group of scientists study moringa kung meron ba talagang inhibiting property ang moringa towards corona. At ito nga sabi nila na ang moringa has a very potent or high binding energy with the ACE receptor. Yeah. So kapag nag-bind ito siya, hindi na makakabind si corona. Oo. Iko-compete niya si corona and hindi ka magkakaroon ng COVID. Oo. Wow. So, do you want to be vaccinated naturally? You just have to eat moringa. You just have to drink moringa hot drink or have a moringa smoothie or eat moringa seeds. But there's another concern, ano? Ano ba ang impact ng high doses ng moringa? Yes. Tiningnan ko rin yan. Ano bang adverse effects? Wala pong adverse effects. Oo. Siguro tatai ka because moringa is a cleanser, very good cleanser. Yeah. So kapag ma-overdose ka ng konti, di babalik-balik ka sa bathroom, but don't get scared. Ibig sabihin, nililinis lang ng moringa yung mga extra load of fat or stool from the alimentary tract, and then pag nalinis na yon, uumpisa na siya ng pagpapagaling. Oo. So in the next slide, studies show na wala naman talagang problema ang high dose ng moringa. It does not damage the heart tissues. It does not. Actually, it enhances. So, there's this picture of control, tapos, ayan, 40 milligram per kilogram na rat, tapos tiningnan nila yung tissues ng kanilang heart, ng mga rats na to, walang damage. Oo. So, what about in the kidney? Ganun din, wala rin. Hindi tulad ng ating mga medisina na nagda-damage ng kidney, ano? Wala. So, moringa is very, very good in repairing our cells, but at the same time, enhancing, our cells, and it does not cause damage. So, I really recommend moringa. It does not damage stomach tissues, of course. It does not. So, from low dose, very low dose, up to the very, very high dose of 5,000 milligram per kilogram, walang damage. Connected Nakita dyan, nila. Dr. Rowena, yung tanong dito ni Ma'am Marilyn Macasadja. Sabi niya, di po ba na masama na inumin ng fresh ang malunggay? Kasi po minsan ay nag-blender ako ng malunggay, ginagawa kong juice. Sumasakit po ang tiyan ko, reaction lang po ba yon? Baka nga talagang kailangan may lilinisin sa tiyan. Yes, sasakit ang tiyan kapag hindi okay yung setup ng tiyan. Kaya with the moringa, aayusin niya yung mga microbiomes, ino-normalize niya yung mga levels ng inyong mga acidity sa tiyan. But of course, hindi naman siguro pwedeng 1 kilogram ay ubusin mo sa isang inuman. So, dahan-dahan lang. Oo. Patak-patak lang sa umpisa hanggang you get the taste. Masanay. Yes. So, meron na lang po tayong ilang minuto, Dr. Rowena, no? So, si Ma'am Heidi, nagbabalik, sabi niya, rather, it is the queen of all greens. Okay, so hindi na queen of all herbs, queen of all greens. Thank you, Ma'am, for correcting yourself. And we will also... But I like
how does it sound? I like how it sounds, queen of all herbs. Pwede ba queen of all herbs and all greens? Yes. Okay, so bago tayong matapos, so moringa does not just cover cancer, corona, or a renal problem. It is also anti-diabetic. So you can search and look and see for yourself what makes moringa anti-diabetic. Siguro po, kailangan talaga nating more time to discuss this moringa, and we hope that pwede nating imbatahan uli si Dr. Rowena dahil napakagandang usapan ito. Very indigenous, very Filipino, at abot kaya natin, nandyan lang sa tabi-tabi natin mga kaibigan. Siguro bago tayo matapos, silikan natin si Dr. Rowena to pray for our viewers, to our listeners. Okay, but before I do that, I would like to read the last slide written by my very, very favorite author. Ministry of Healing, page 231. Those who seek healing by prayer should not neglect to make use of the remedial agencies within their reach. It is a living faith to use such remedies as God has provided to alleviate pain and to aid nature in her work of restoration. In this case, moringa. Within our reach. Yes. Sige So, po. shall we bow our heads? Lord, thank you so much for giving me the chance to share what I know to our viewers today. Just as you have convicted me about this very, very simple creation that you have, but very, very potent to heal us and to keep us going, to keep us vibrant, then somehow they would do the same. So thank you for the time that you have spent with us today, and for making a difference in our discussion today. In Jesus' name. Amen. Salamat po, Dr. Rowena Antemano. I thank you more. Neurobiologist. At sana muli ka namin maimbitahan dito po sa palatuntunang walang ibang ninanais, kundi kayo maging masaya, malusog at masigla. The Voice of Health. Abangan niyo po kami sa darating na Biyernes para sa another edition ng programang ito. God bless po, and maraming salamat sa inyong lahat.